Tara mga pare, samahan nyo ako mag-ikot sa Pasig Palengke. Andito na tayo pre sa likod ng City Hall po mga pre. Papunta na tayo doon sa may simbahan, ikot po tayo. Sige mga pre. So ayun na mga pre, paikot na tayo dyan. Papunta na yan sa may simbahan mga pre. Nasa harap sa City Hall pre. Sige, paikot na yan ako dyan. Yan, papunta na yan sa may simbahan mga pre. Ito pala mga pre, yung nakikita mong mga bus, libreng sakay lang po yan mga pre, papuntang cruise mga pre. Kung gusto mong sumakay dyan, libre lang yan, walang bayad yan mga pre. Mga pre, paikot na ako dyan mga pre, papunta na ako dyan sa kabila, papuntang harap ng City Hall. Yan, simbahan na yan dyan pre. Yan, namikot na ako dyan mga pre. Yan, papunta na ako sa harap ng City Hall. Yan, pabalik na po ako yan. Siyempre papunta na ako dyan, paliko na ako dyan sa harap na ng City yan mga pre. Yan, papunta na ako dyan sa kabila. Ayan pre, nagigitnaan na ako. Yan, pagkatitingin ko dito sa kabila, muntik na ako maano nitong ito yan, muntik na ako bumangan mga pre. Grabe yan.
mga pre, nandito na ako sa palengke. Yan. Punta na ako dyan sa pinabuhatan. Yan mga pre.